Walay gianaangay iti supplemental feeding para kadagiti ubing iti Pagpandayan Daycare Center asagot ni pambansang amigo. Kagidan iti panagkasangay na, kadwana iti Kabsat Riders ken Amigos Riders Club. Hello? Hep hep! Hooray! Sabi niyo hooray! Hep hep! Ayan! Masaya po kami na nakasama namin kayo dito. At natutuwa kami na maging kabahagi kayo sa ating selebrasyon. Maraming pong salamat! Before that, sir, mag-pray muna tayo. Hindi muna rin yung prayer. Lord, maraming pong salamat sa hapon na ito, Panginoon, na ipinagkaloob mo sa amin. Salamat sa pagkakataon na kami ay nabiyayaang makikisa sa mga kabataan dito sa aming barangay, sa Barangay 6 Pagpandayan. I confess blessings upon blessings. Amen! Bayat iti programa makita ti kinaragsak dagiti ubing adda iti naangay apay-ayam para kadagito iken kastametten kadagiti nagannakda. Dakelmat iti panagyaman ni Teacher Caroline Gascon inaigiti daytoy a programa. To each and every one of us, good afternoon to the Kabsat Riders and Amigos Riders. We are here po because they are going to have our supplemental feeding. They will give us school supplies for the daycare work, for the daycare children and also to the kinder children. And this occasion is for the celebration of birthday of the Pambansang Amigo, Mr. Gilbert Caro. Okay, let's say happy birthday to our Pambansang Amigo. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Malagsi diti dayta na ipayan pay iti learning books ken lapis dagiti ubing tapno adda usarenda nang runa itana nang rugini iti face-to-face classes. Tinawan daytoy nga aramiden ni Pambansang Amigo kas sapatana iti panagkasangay na tapno mangtedragsak kadagiti ubing no sa dino apaset daytoy kadagiti advokasya na. Ayan, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga parents, sa lahat ng mga pupils na nandito, sa ating mga kabataan, na nakipag-celebrate po sa aking kaarawan today. Maraming salamat po sa ibinigay niyo ng pagkakataon na kami po ay maging bahagi ng inyong araw-araw na pag-aaral dito sa inyong... Ayan, meron pa ba? Ayan, meron pa. Ay, ano ba? Happy birthday! Marami pong salamat. Ayun, nagbumati siya. Happy birthday, sir. Happy birthday, amigo. Happy birthday, amigo. Para iti Iluka News, tuy Kabsatyo, Kia Oherio.